Halos kapag mga nakaya. Ano ba siya? Ano ba? Ito nga. Let's go ulit, tanggalan mo. Ba't pala ano pa yung nakano? Sasyak mo lang yung ko. Basura lang yan. Yun na. Yun na. Tanggalin na ako. Tanggalin mo na. Wala kong pasyon ko sa akin. One viewers, hello. Good morning. Kunin mo cellphone na vlog video. So viewers, hello po. Good morning po sa inyo. And busy. Busy tayo ngayon. Ma? Kunin mo nga to. Parang malawak yung magdalawan ko. Dagdagan yung sinain na. Ha? Dadagdag na. Hello po, good morning. Yung mga ano, sangkap. Aling sangkap. Sibuyas bawang, akin na. Luya. Ay, wala pang luya. Ayan, luto tayo. Ito nakamarinate na. Pritong manok. Piprito pala. At saka, Pa lang. ito, Ha? chicken curry ko. For viewers, hello po. Ay, si June. Loreno, good morning. Yung Lorino, hello po. Oh, chicken curry. Ito pansahog dun sa pansit na dinala ko. Pansit bato. Yan, spaghetti. Basta. Pasta. Parang kulang yung kayo na. Ako na. Igayat mo muna ako ng luya. Ako na mo. Ano mo, isang kalan. Ang daan. Ayun na itong assistant ko. Kapag may manok, laging may luya. Ang tandaan. Ito. Mahirap lumalaw sa kusinang di mo alam yung lagayan ng mga sangkap. May yung maliit na kutsilyo. May okasyon po kasi dito sa kanila. Binyag nung anak nung ate niya. Yung mayari doon sa tinitira naming bahay. Pabinyag nung anak nilang pangalawa. Ay, sorry. Nagala ko. Okay na yun. Denise, Pakita mo yung ano. basahin mo nga. Para, Ngayon lang ako luto. sino siya? Basahin mo, ano?
Paano ba to? Kasi, Hindi ako marunong eh. touch mo lang pataas. Attach pataas. Pindo. Chicken curry. Tapos, pritong manok. Tsaka Spaghetti. pansit. Pansit bato. Kunti lang naman daw yung yung bisita. Tipid nga dito mag-wash yun. Sabi ko nga sa asawa ko, kung magkaroon pa kami ng anak, dito kung magpapabinyag. Doon sa atin, kakapit Tipid pa eh. budget. Doon sa Bicol, kailangan magkatay ka ng malaking baboy. Dito, pag may 1,000 ka, ayos na. Diba? Galing. Wala nang problema. Di, kasi, kung wala namang gaano bisita at kilala. Kasi, Good morning sa PLDT. may na signal. Ang aga ng signal niyo. At yung naka-recover na yung ating katawan. Kumpara nung lipas na araw, simula nung pag-donate ko, parang matamlay yung katawan ko. Ngayon, ay okay na. Kasi kinabukasan ng pagdating natin eh. Oo. Kaya yung naramdaman ko talaga eh. Pang ilang donate ko na yung yung matanda, yung 4 na, pang 5. Kasi doon, pag nagdo-donate ka, doon lang sa Oo. Diba, nagdalapak tayo eh. tayo na. Pumunta pa tayong Quiapo eh. Saka bumiyahe kasi. Nagbiyahe layo. Tapos, kinabukasan agad yung sabi ko sa'yo, magpahinga tayo. Tayo. Ayun kasi yun na, kung nagpahinga pa ako, sabi mo na, pitages ako mag-donate. Ano mangyayari sa akin? Hindi ba ngayon? Pagod din. Kaya naisip ko na, mag-donate na ako ng kasi ganun din yung mapupuyat. For viewers, hello. Comment po kayo. Habang nagluluto, pintuan tayo. Bango naman. Luya. Yan, simulan na natin. Ay, wala pala ito. Bakit? Yung dapat bumili ng margarine. Ewan ko na patpat. Yan, yum yum yum. Chef Boy Logro. Hirap gumalaw. Hindi mo alam kung saan nakalagay yung mga sangkap. Mantika! May. Nawawala yung Ay, nako. Tapos, ano ba? Op! Bakit? Go! Let's G. Mainit, walang exhaust. For viewers, hello. Good morning. Balatan mo ng mo. Oo, pagkasan ko na. Kunting mantika lang. Kasi yung manok ay Kumukulo na yung tubig. Kumukulo na. Sa sana. Pati yung siyempre, kumukulo na rin. Ha? Kumukulo na. Viewers, Erwin Berdon.
Man kagaling na ba? Layo ng Manila. Ano ba? May 7 na sila. Madami sila. Oo. Ayun, At yun, gusto kong magpasalamat sa lahat ng mga viewers na nanonood ng aking vlog. Kahit wala ako sa Kabay Project. Salamat po sa suporta nyo. At kahit pa paano, may pumapasok sa atin na $2, araw-araw. Okay lang sa akin. Una sa Manila pala kayo ngayon. Opo. Noong ano pa kami, dumating dito. Ano ba yun? Saan ba tayo sumakay? Saturday. 4 tayo ay 5. Kasi nag-ano pa ako ng birthday ni tatay. 5. 6. Nung nasa is, dito na kami sa ano. Kasi Saturday po. At siyempre, pwede nyo rin balikan yung mga video ko na yung mga dati lang na-upload para kahit pa paano makasahod tayo sa susunod na buwan. Okay lang. Kahit kahit So, may update tayo. di umabot yung dollar natin, ang importante gumaling si Mrs. Importante, may update tayo. Kaya rin ito po. Ayun, Halloween. Ito paano? Medyo anuhin. Sinalang mo yung pasta. Oo. Kung ano na, Dito sa baba. ilang kilo bang spaghetti lutuin? Yan na. Isa lang? Oo. Dito talaga ako magpapabili yung spaghetti. May pillar ba sila dito? Pillar. Ay, ito. Pillar? May baga doon. Ano unang ito? Magsisigay ako. Aba, limited season. Mamaya. Kung ano masipang magsisisig ako. Huwag tayo matutulog po. Ay, mamaya. Alis tayo mamaya eh. Yung mga papel ko, dala mo. Kasi, Mga papel ko, dala mo. oo. Yung ano lang, diploma. Diploma ko. Sana makahanap ako ng may extra dito na trabaho na pansamantala ba? Pansamantagal. Habang nandito pa. Habang nagpapalakas yung asawa ko. Pansamantagal. Abangan. Ang susunod na kabanata. Amo. Init. Sino ko yung electrical dito? Pawis. Tapos, syempre, ikaw na ang aking iibigin. Sana magkasya. Sa bawat sandali, ikaw sa akin. If viewers alone, good morning. Sabi nila, balang araw darating.
at hindi na maikubli ang pangako ko. Saan na yung ano? Naku, daming tanong. Paminta. Yung mga mata. Ma, ano yung paminta? Paminta? Mabalo ako din ang paminta. Idudurog ko nga. Lalagay ko. Kasi buo yung paminta. Ito, patis. Ito oh, ito yung pampalo nila ng paminta. Akin na. Kasi na yun. Alin? Yung paminta ang dudurog nila. Na mawawala. Hindi may ano sila dyan eh. At ngayon, nandito na, di makaniwala, ang darama. Ako, sa walang hanggan, di ko hayaan, kay masasaktan. 9 viewers, hello. Silent viewers, hello po. Yan po. Hanggang ngayon, ikaw at ako. Shout out sa mga kabataan dyan. Anong ulam? May ibang ba nitong ano? Paminta? Wala na. Sige, pamilya. Wala akong lagyan paminta lang. Wala ko makahinga ng maayos. Wala akong sa ano. Wala ano dito. Wala ba? I-ready mo yung ano nitong spaghetti. Try na. Patsambang luto. Practice ba? Practice. Kalimutan mo nga yung isang bago. Ha? Kalimutan mo nga yung isang bago. Kaya sa practice. Sabi mo lang okasyon mo. Ganda yung humble ka lang. Pag may nagtatanong, marunong magluto? Hindi. Hindi ako marunong. Mas maganda ba kayo? Manahit ka na lang. May yero dyan, no? Lagyan mo yung picture. And viewers, hello. Ano to? Baka may mga comment na naman na di natin nababasa tulad nung nakaraan. O mayroon na nga talaga. Hindi umusog. Kasi na po kayo, di ko nakikita. Oh. Sabi ni Kuya Rini Castillo, paring Jason, amo talaga. Is muna, tiwala, ingat kayo dyan. Opo. Maraming salamat po Kuya Rini. Good morning. Ano luto mo? Ano sabi ko Rini? Ano po to? Chicken curry, tapos pritong manok, spaghetti, pansit ba to? Pansit ba to? Sir Orlando Victolero, ingat kayo lagi sa Manila, paring Jason. Opo, salamat po sa concern nyo. Salamat. Always po, always kami nag-iingat. Chicken curry. Fried chicken. Fried chicken. Always ka nila. Tapos yung gata mo, ano lang, yung gata, mga 2 piga lang. Wala namang patawan doon sa labas. Ito na lang. Siglit lang naman to. Tingnan mo yung oras. Para
Bilasan natin to. Mikos-mikos. Okay na, ugasan mo na ako na mag-slice yan. Tapos ugasan mo na yan. Ako na mag-slice. Alin? Sige na, di. Ugasan mo, ayusin mo na muna yan. Balatan mo. Diba? Balatan mo. Tapos ugasan mo ako na mag-slice dito. Parang lalaki yung tiyan ko dito. Wala ko ibang ginawa. Kumain, matulog, magluto, maligo. Hello po, Sir Dennis. Pa-shoutout pare ko eh. Trupang Chula. Chula Vista, California. Dekada 90. Shoutout po sa inyo dyan sa ano? Sa Chula Vista. Chula Vista, California. Shoutout po sa inyong lahat. Dekada 90. Hello po. 10 viewers, hello. Madami sila. Napakarami ang ilutusan amin. Ngunit bakit tila walang natira? Nag-a-abroad sila. Yumaman, yumaman, yumaman. Papa, spaghetti, aluhin mo kung totoo na. Ay, oo. Baka ma-order ko. Nakalimutan ko. Putulin mo yung ano, isang lang. Asan yung ano kasi? Di ba may tungod yan? Ayun. Init. Madali na ako magluluto Hindi na ng ka. sauce. Hmm. Hmm? Pwede na siya. Pinatay ko na. Oo. Madali na magluluto ng sauce. Hmm? Madali na magluluto ng sauce. Saan? Diyan. Oh, dito na. Madali. Wala silang Oh. Ingat po kayo dyan lahat dyan sa California. Dapat magdidinuguan sana ako kasi matrabaho kasi yung dinuguan. Alamin striker amo. Oh. Saan ka man ngayon? Nasa site ka? Shoutout sa lahat ng mga ano, yung pahaway dyan sa Bicol. Shoutout sa inyo. Comment kayo, nandyan kayo. Mga 7 viewers din. Ay nako, ako'y nalilito. Minsan na nga. Pasensya na po at nawawala yung ating signal. Lolo ko. Amo. Naglolo ko yung signal ko. Okay, sa ano? Parang ikaw. Hindi dyan. Diba? Diba? Hindi sila yung signal. Pero dito. Magagawa yan. Nawawala. Nawawala yung signal. Pasensya na po. Kaya ako mag-live mama yung gabi. Huwag
kwentuhan lang. Nakakahiya mag-live ng ganyan. Putol-putol ang signal, nakakahiya. Dugtungin na lang natin. 6 viewers, hello. Hello. Hello, Mata. Ma. Makisuyo na ako nung ano ma? Deka, Oo, gata. Makisuyo na po. Nasa na muna to, di ba? alin. Yung gulay. Lalagay ko na to. Gagamitin ko na. Bago ko pang lulutuin. Gagamitin ko lang gagamitin sa ano. Saan? Deka. Ano kawali? Dito. 6 viewers. Pasensya na ho kayo. Pasensya na Oo, wala po. yung gulay. Ilang anak ka? Ano lang naman itong live na to. Update ko sa inyo kung ano yung ginagawa ko dito araw-araw. Ilang baso? Araw-araw ang makapiling ka sa habang buhay ka lang umalis nang lumayaw dito ka lang sa aking tabi nang dumating ka sa buhay ko. Binago mo lahat, pati ang aking mundo. Binigyan mo ng Ilang baso? ngiti, ligayang buhay. Pangako ko sa'yo na hindi, yan na muna, kita iiwan. Dumating ka sa buhay ko. Binago mo lahat, pati ang aking mundo. Basa tayo. Pa-shout out kay Vince at Badit from Papi. Shout out po. Kinit shout out pa rin Jason. Sampung tama ko. Muna ka. Nangyara. Ang pag-ibig na hinalay ko'y sa'yo'y tapat. Kahit na anong gawin, parin mo pinapansin. Giliw kung sakaling ikaw ay mayroon ng ibang minamahal. Kung sakaling mang tuluyan ng mawalay ang pag-ibig mo sa piling ko. Kung sakaling mang magdusa kay aking pag-itiis, maghirap man magnapis, baka sakaling mahal. Ako na yung lagay ng gata. Di mo ba maunawaan? Pakita ko sa inyo yung niluluto ko. Chicken curry. Pag-ibig na inalik ko Isa pa? sa'yo'y tapat. Isa pa. Yung mga... Lagay. Pinapansin. Ito na sila, oh. 10 viewers. Hello. Ito lang tayo sa akin. Sobrang nagod mo. Para makita niyo rin yung maganda kong asawa. Ano na? Tubig.
Pakita mo yung niluluto. Giliw. Huwag na. Alam naman na nila to. Nakakahiya. Hello ka sa kanila. Hello. Lagyan mo ng tubig, dali na. Nako. Ay, nako. Kailangan ko pala ng stage dito. Ganyan. Aking palagi. Tayo ng ano ay, dito. Bigo. Gusto mo talaga akong pag-uri ng gusto. Kahit kailan, ayos ko. Pagmamahal sa'yo, buhay tayo. Sabi na nag-stamsak. Hello? Salamat. Comment sila para ko. Ay, paring Jason, sana all na nakapapicture kay maano ulam. Malayo bang Bulacan to, Cavite? Malapit lang siguro. Layo yan, dulo yan. Hmm? Kumbaga, Lapit lang yan. Dito Manila. Lang, dito lang naman yan sa Pinas eh. Pero, Malapit yan kasi dito na tayo sa Cavite. Siguro mga dalawang sakay. dalawang sakay sa'yo. Oh, Ano ka ba? magkukubaw. Ay, ano pa ito? Wala, pag galing dito. Alam mo yung Cavite nandito, Manila. Kaya pag sakay mo ng kubaw, ay mga apat siguro. Hindi, sa PTEX siguro may Ayun, PTX pala. PITX. Hmm. PTEX. Baka mga apat na sakay. Pag galing ako rito. Pero may ano na yun, may Papuntang Bulacan. LRT ba yun? MRT. May video ka ba dito mamaya? Wala. Ayaw nila naman. Ibibigay ko ang lahat. Pati na rin ang iyong pangarap. Sila ko. Sasamahan kita kahit saan ka. Punta ka kila Kuya Noli, uuwi sila. Pwede naman po. Kung ano po sabi ni Kuya Noli. Kasi baka maggala-gala sila. Family din. Pag pinapunta tayo, tapos may time din ako. Kasi itong week na to, ano na kami. Busy na dun sa magpapagamot sa asawa ko. Tapos nakita ko na yung matutulugan ko rin sa PGH. Yung isang bato nun na malaki. Nakaganyan daw. Ayan. Yung matutulugan ko dun sa PGH, nakita ko na. Huwag mo alam pa. Kaya nga, kasi bawal pala yung bantay dun sa ospital na dalawa. Isa lang. Siyempre kung may bumisita sa'yo, lalabas ako. Kasi yung iba nga roon na mga bantay, sa labas sila. Paggabi raw, pag-alagala sila kasi di naman pwede sa loob ng PGH tumumbay. Sa labas sila, tapos pag umaga, doon sila natutulog sa area na yun. Dami. Tapos yun, first time kong mapunta doon sa PGH, nandun na lahat talaga. Nandun na lahat yung mga sakit. Daming tao. Ngayon, pagdating namin dito kahit pagod, ligo ka agad. Kasi di natin alam, mas maganda yung ano. May mga bata, kawawa kung mahawa. Diretso ka agad kami dito sa CR. Ligo. Ano, naka-recover na. Ito, kita pa nga yung pinusukan sa akin.
Dalawa, nanibago ko yun. Dalawa. Mabilis lang naman yung pila. Yung pag-donate ko, mabilis lang. Saglit lang kasi wala namang gaanong nagdo-donate. Tapos, pagpasok ko dun sa area, interview kung bakit magdo-donate. Ganito ka ako sa ano, ganyan, magpapa-opera. Sino ba yung operahan? Ako, asawa ko. Tapos may papel na binigay. Kasi yung nagbibigay dun para ipapatunay na may ano na, may dugo na donate kami. Tapos bukas yung tito ko naman bukas yung magdo-donate kasi 2 bag yung kailangan. Sabi ko nga sana doon sa ano sa akin, baka ako pwedeng 2 bag na. Yung kunin sa akin kasi okay naman yung pakiramdam ko doon. Kasi bawal. Bawat tao pala 1 bag lang. Na bukas, nasa PGH ako bukas. Sasamahan ko yung tito ko. Bila ayos ko. Hello po. Comment po kayo. Ngunit hindi ka nakikinig. Lagyan na natin ng gata. Ay ako lang pala. Lagyan pala, walang tayo. Lagyan na natin ang gata. Hindi ko alam kung masarap. Ika'y lumuluha, ako'y nasasaktan. Nakikita ng ganyan. Sige na, tahan na. Dahil mahal na mahal kita. Ikaw lang kasi maniwala ka. Ha, ikaw lang ang nais kong makasama. Wala na kong gustong balikan. Kahit ako'y papiliin, ikaw ang nasa gusto kong makapiling. Tayo ay napaglalaanan. Saan ka magluluto ng sauce mo? Diyan ka na? Ay, dito? Simulan mo na. Tapos ano mo sila? I-update mo. Sobra talaga. Hirap gumalaw pag maliit yung lutuan. Siyempre, pag kumulo, lagay na natin yung curry powder. Tapos pag nagluluto ako nitong chicken curry, inuuna ko muna akong nilalagay yung curry powder bago ko nagtitimpla kasi yung curry powder ay minsan maalat siya. Tapos di siya dapat masobrahan ng powder. Pero hit ko yan. Napaglalakan. Siguro ngayon sadyang naman. Siram, sabi ni Kenneth. Masiraman po talaga ini.
yeah, yeah, yeah. Hindi mahalo ng gusto. Bibi? Sino yun? Baka si Wawa. Tingnan mo, sagutin mo na. Sagutin mo na. Sino daw? Ah, sa akin pala. Yo! Ayun, tumawag si tatay. Tay! Kamusta? Oh! Ano tay? Ano sa tagig ka? Oo. Nakita ko nga, bumiyay ka kahapon eh. Ha? Dito nagluluto ako kasi may okasyon dito. Binyag. Nasa Tansa ako tay. Tansa. Opo. Sa ano, pupunta naman ako ng Paranaque. Oo, tapos pupunta ako ng Paranaque pagka-opera ng asawa ko kasi maghanap ako ng ano, matatrabuhan doon. Baka mga Merkulis Santo, baka nandiyan ako sa ano ba yan? Susunod ng bayan dyan? Sa Naik. Ternate. Naik. May pupunta ko dyan. Oo. Siguro dyan tayo pa kumana mula nakapunta ko Merkulis hanggang Manaraw ko dyan. Oo. Update ka na lang kasi baka mahal na road din, baka nasa Naik din kami. Kasi nag-aalok yung tito ko na maligo. Ano, kumain na ako ng Lunes doon kasi magpapakasyon sila. Oo nga. Mga Ni, abot nga mo na may yung curry powder. Oo. nakaupo lang ako dito. Oo. Tay, mamaya tay. Nagluluto ako tay. May okasyon kasi dito. May birthday. Tawagan kita mamaya. Pag nandiyan ako sa tawagan kita. Opo. Nandiyan ako sa Opo. O, sige tay. Sige. Kumusta na ako? Nandiyan. Oo. O, sige. Tumawag si tatay. Ano ba? Saglit lang. 10 viewers, hello. Powder ko. Yung powder. Ni? Ano ba, boss? May bibilin kasi yun. Palagay na natin yung powder. Oops. 9 viewers, slow. Pero bakit ganyan tayo ay napaglalauan? 11 viewers, hello. Siguro ay sadyang ganyan.
ka punta? Bilang pa yung akin. Tinatawag kita. Hindi ka nagpaalam lumabas. Bakit magmulay? Yung powder eh. Kasi na yung your cubes. Yan ito. Dapat di masobrahan ng powder. Gawa nga ng... Ano oras na ganyan? Tingnan mo. Tapos i-check mo sila kung pauwi na ba o ano. Kasi mayroon pagdating na wala pang makakain. May makakain na yun. Ito na nga. Kasi yung ano. Dapat nauna talaga yung pansit, sabi ko na sa akin. Ayun na, Na una spaghetti. gumalaw-galaw na. Mabilis lang yan. Maagang natulog. Sakto na. Maagang gumising. Tanghaling kumilos. Ayun talaga yun. Ano tayo tubig? Patis. Anong gagawin sa pineapple? Secret. Iinumin mo? Magpaabot nga ng tubig dito lang. May yelo. Makisuyo. Sige na. Tsaka yung ano ma, i-ready mo. Itong luto ko. Parin pala aking mamahalin. Kailangan ko pala ng kapakan dito. Hindi ko akala Pangalan ng cheese. nung pagkatapos ng lahat. Tumawag si tatay sa akin. Ano tabi? Tatay Kalusi. Ano? Nasa gitna ko, asan ka ba nag-i-stay? Shout out kay tatay. Nanonood yan. Nanonood siya. Hindi lang makapag-comment ng kita. At sa ano daw, sa Malnaro, nasa ano siya? Naik. Hindi tatambayan ko rin doon. Yung asawa natin bilang, tambayan ko rin, Kuya Bobby. Nasa Paranaque. Bakit? Umuwi kasi yun, nung nakaraan. Sabi ko, pag ano ako nasa Manila na tatambayan ko. Ay, shucks. Ano nga? Why? Yung hotdog pala. Ano lagay mo na konti? Yung hotdog. Pwede naman kong patayin eh. Itong tarang kapag nagluluto. Ano sabi ko sa'yo. Lagi. Palagi. Sabihin viewers slow. Kulang yung gat. Okay. Sakto yung mata. Bukasan ko yun. Okay, so alright. Asan yung ano? Isang kalan. Hirap umabot. Yan, chicken curry. Luto na siya. Sana kung malapit bibig mo. Sari-saring problema. Hey! Nasa ulo mo'y tumutok. Lahat ng ng paraan. Di umubra. Tumawa ka. Bakit hindi?
Tawanan mo ang iyong problema. Kaibigan. Isang. Doon eh. Mo ang iyong sarili. Huwag mong isipin ang tudo. Baka ikaw ay maluko. Tumawa ka. Bakit hindi? Hindi tayo. Wala. Okay na? Okay na to. Lagyan mo lang. Powder. Yung lagayan mo, paki-prepare mo. Dito sa taas. Magpiprint mo na ako. At viewers, comment po kayo. Tawanan tayo. Matapos mo ito mawatawad yun. Tapos mo ito mawagayaya yung tawanan ng problema. Talaga. Wala namang bayad tumawa eh. Exercise pa yan. Try mo tumawa ka ng tumawa, pagpapawisan ka. Oh, fight! Medyo okay ako yung mga. 5 viewers, hello. Lalo Shout out sa inyo dyan. Anong ulam? ano nasa na ba? Kaya nung mababagab ako para makita niyo yung Ayun, naluto na. Ito po yung ating chicken curry. Kaya ang musga. Kung masarap ba o hindi. ano, ganyan. Hindi na malasahan. Okay na siya. Okay na to. Oh, Ayun na. tiyaran. Wala kang papel. Yung ano mo, yung lagayan mo, magkasunod ko. Kasya ba yan dyan? Ano? Dito oh. Yung tirador. Tirador. Oh. Itapon mo muna yung ano. Yung... Kanina tong baso sa'yo? Ada sa pal, ano. Bakit hindi? Ay, nakakita ko eh. Tawanan mo ang iyong problema. Ayun eh, tampik mo. Eh, sa tulad na kamatrin. Saan? Saan? Dito? Dito ko, dito na naman para pagod naman kita. Ano ko nga, yung lagay. Mahina yung signal ko. Di pala abot dyan ng gusto mo. Di abot. Sali, abutan mo to, babe. Saan ba? Sali, ah. Sali, oh. Sige na, muna. 1 viewers na lang. Solid to sigurado. 1 viewers na yan.
Pasok. Hmm? Kita yung ano. Oh, sorry. Sorry po. Bakit kanina? Walang signal. Kaya dapat itong Parang kain lang. Lagay ko na ito sa lamesa. ayusin pa. Ilang oras na. Ibutan mo na yung sakto. Hmm? Ibutan mo na. Dalang sa space. Ayun po at nakaluto na ako ng chicken curry. Luto na yung chicken curry. Tanggalin mo ito mo. Tanggalin mo ito mga baso sa ito. Diba sa pagkakuha? This one. Bumugas ako. Bini, Bini, alam mo bang gusto sa'yo? Ah! Bago Pabukas naman yung hili. naman niya kasunod ko. Pabukas na hili. Ang pinag mo ng puso ko. Kaya ko isayaw mo ako sa gitna ng walang mahal ko. Kahit man ito'y buhay ko, gagawin ang lahat para sa'yo. Alam kong mahal mo na rin ako, Bini, Bini. La, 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 la. Puso ko, alam mo mahal mo na rin ako. 5 viewers, ano? At yun, tapos na akong magluto ng chicken curry. Nandun na nga. At sunod ko naman ito ay pritong chicken. Spaghetti ito na. May sauce na. Natakbo na. Lagyan na hili. Maribos na kami hili. Saan ba ito nakalagay? Yung alin ba? Puso ko. Comment po kayo. Kwentuhan tayo. Amo. Hello, Chin. Shout out. Shout out mo si ano? Chin Chin. Hello, good morning. Busy ang Ba't mga... di ka tumawa? Tumawa ka. Busy ang person. Tawanan mo yung problema. Ano ba ni Jason? Nagulat eh. Si Gio. Ano, Gio? Baka kaya tamaan mo eh. Hindi yan. Tinatakbo na puso ko. Ouch. Alam mo, mahal mo na rin ako. Bini, Bini. Derecha. Ha? Derecha. Ay, hindi ko siya. Iyan mo na. Wag na, pag ano na lang. Bala. Hello, paring Jason. Sabi ni
Newmar. Hello po. Hello po din sa inyo. To your family, hello. Yun, prito na lang chicken. Ito na siya. At nakamarinate ito. Minarinate ko na kanina pa. Bango. Chicken curry tapos na. Sunod yung pansit. Ito na yung pansaw din. Katay. Sorry naman. Bakit? Ako. Ay, lagyan mo ito dun sa ano? Serving spoon. Wow, ang ganda ng service mo. Ay, tinapos. Di ba nilagay ng basa ng ano, baka pumutok yung... Ang galing. Di yan. Hindi pang init. Oy! Dito ko yan sa taas. Wow! Alam ko, mahal. Mo na rin ako. Ini ko yan! For viewers, hello. Ayan mo na lang imimix. Yeah. Sige. Ano? Kasi parang sobrang ano, ito. Excuse. Parang mababanggaan yan. I-ano kaya sa pavilion. May stick tayo din. Ano ito? Malinis ka ito. What? Tabang? Bala. Okay na siya. Tabang? Okay na siya. Di pa ay. Nakalagay lang. Wala mo. Nakapasok. Anong oras na ba? Hello po sa inyo dyan. 9:30. 8. Ay, pauwi na yun sila. May kanin, may ulam. Patayin mo muna kaya. Ano yun? Yung apoy. Bakit? Papapakuluin pa yan. Painin mo lang. Let's try to blow up. Testing tayo ng mantika. Ganito yung pag-testing ng mantika. Stick lang. Makikita mo kung mainit na siya. Pag-tistig na pa tayo. Hello? Tistig. Now the rest of the gate open. It's quite so cold. So pala maligo na yung mga batuting natin. Kaya nga. Ayan, mainit na siya. Pwede natin simula ng pag-prito. Ay, sorry, nakaharang ako, Papa. Nabulo ko. Unang salang. Di mo nalagyan ng ano? Ay, okay na yun. Ah, ibang style. Masarap bagay yung iba-ibang style. Dito ko nakaya yun. Ba't napabahin mo? Paniinom ng malamig eh. Hindi mo kaya yung ano. Yung init dito. Yung pala, sabi ko sa labas tayo magluto. Ay, sorry, nakarangan talaga siya. Magupit kaya ako. Pa-long hair ka na kaya, katulad dati. Ibalik ko yung dati. Kasi sa amin, Ayaw ko nang ibalik yung dati. Nakakasawa na yung dati.
Ang beautiful. Ano ko na ito? Yung... Sa mukha ko. Pusong ito. Ito ibang aking mukha. Balon-balon. Tama ba ito dito? Ha? Sabi mo, atay lang eh. Nilagyan ng bang balon-balon na? Ayun o, ang dami. Okay na? Ay, Okay lang yan. pero isasahod. Sige na, saan ko na. Gayatin mo lang maliit yung balon-balonan. Kasi lilinisan ko ng maigi. Gusto mo iprito ko na lang yung balon-balonan. Huwag na marinitin ko. Ano, i-mix mo yung ano na po ko. Oh, Ate Margie, hello! Ate Maggie. Good morning, Kuya Jason. Kumusta na kayo dyan? Okay naman po. Tapos na po ako mag-donate ng dugo. Bukas nasa PGH kami. Ito, laki ng butas. Kita pa. Ngayon ko lang nalaman yung balon-balunan ka saka atay. Magkarito. Oo, magkaroon po ako na yan. May kaalaman na naman tayo. Dumagdag. Ito sa may bahay na kasi tayo. Nahiwalay. Ha? May bahay-walay. Ano? Nagkaroon siyang pala-pala. Ang ilo talaga. Yun. Ano, Chin? Kumusta dyan, Chin? Yan, natang... Mainit ba dyan? Nagsiuwian na kasi. Ha? Nagsiuwian na kasi. Ano? Nagsiuwian na kasi. Ay, nandun ako.